The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules sa tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo mga ka-aksyon. Ito lamang ika-16 ng Nobyembre. Isang kaguluhan sa isang computer shop ang naganap. Mula sa Daraga Albay, 4 na kalalakihan ang di umano'y na pagbuntungan ng pagkapikunan ng isang lalaking natalo raw sa kanyang nilalarong computer game. Ang pangyayaring ito ay kuha sa CCTV. Panoorin natin ang ilang kaganapan. Ako po si Mark Joshua Villanueva, humingi po ng tulong sa ora mismo para po mapanagot ang lalaking nanakit po sa akin at sa mga kasamahan ko sa isang computer shop po sa Sagpon, Daraga noong November 16 ng gabi. Yung lalaki po ay hindi po namin kilala at wala po siyang dahilan para manakit. Gusto po namin sana masampahan ng kaso yung lalaki para mapanagot po siya sa ginawa sa amin, at base din po sa mga mensahe na natanggap ko na marami din po siyang nabiktima at maraming record sa barangay. Gusto po namin siyang mapanagot para hindi na po maulit sa ibang tao yung ginawa niya po sa amin pananakit, at hindi na po siya makapagbiktima ng iba. Maraming salamat po. Yan mga ka-aksyon ang panawagan na patungkol sa nangyaring kaguluhan sa isang computer shop dyan sa Daraga Albay. At para sa detalye ng reklamo, makakausap natin nasa kabilang linya ng telepono si Mark Joshua Villanueva, ang isa sa mga sinuntok. Ayan, magandang hapon sa iyo, Mark. Magandang hapon po. Okay, Mark, nung mga oras na yun ba, kayo ba ay... Nung doon kayo sa loob ng computer shop, kayo ba ng mga barkada mo ay naglalaro noon ng computer games? Opo, naglalaro po kami ng yung isa po, yung una pong nasuntok noon is naglalaro po ng Roblox. Tapos yung isa naman po is Valorant. Ako po ay nanonood ng anime po nung oras. Ayun, Roblox. Talagang kilalang laro yan, partner, sa computer games, ano? Nung mga oras na yon, kilala nyo ba yung mga itong sumuntok sa kabarkada mo? Hindi po namin po kilala kasi nung wala pa man po masyadong tao doon, kaya kami po yung nauna doon. Tapos yun nga po, hindi po namin kilala talaga kung sino po yung lalaki. Okay. Eto bang computer shop na
pinaglaruan ninyo ay madalas kayong nagpupunta dyan para maglaro ng computer games. Dyan na talaga kayo, kumbaga yan na talaga yung computer shop na parang kayo yung tinatawag na suki na dyan. Opo, nung ano po kasi, high school pa po kami nung yung kasama ko po is high school friends ko po yan. Simula po nung high school, dyan na po talaga kami naglalaro ng dyan po sa computer shop na po na yan. Okay, natanong ko yun kasi kung dyan kayo laging naglalaro, posible yung mga naglalaro din dyan ay mga friends na ninyo. So, etong sumuntok sa kaibigan mo ay hindi nyo kilala. At first time ba ninyong makita yon doon sa loob ng computer shop? Opo, first time po. Kasi ngayon po, siyempre po, busy naman po yung iba may trabaho po. Tapos, ngayon na lang po kami nakakapaglaro doon. Lang po kami nung gabi na yun na mag-jam nga po doon sa computer shop na yun. Okay. Nung mga oras na naandun kayo sa loob ng computer shop, ilan kayong magbabarkada na naandun? 3 po kami doon. Kasama po ng barkada ko yung pamangkin niya po na bata. Bali, 4 po kaming magkakasama. Okay. Yung kasama niyong isang bata, pamangkin nitong sumuntok. Pamangkin po nung nasuntok po. Okay. Pamangkin ng nasuntok. So, itong bata. So ngayon, etong sumuntok na si Eric Marinas, kilala niyo po ba ito? Hindi po namin kilala. Okay. So hindi niyo kakilala. So, it was the very first time na nakita nyo ito doon sa loob ng computer shop. Opo. Okay. Ayan. Pero matanong ko lang, yung kaibigan mong nasuntok, kumusta na siya ngayon? Sumasakit daw po yung ulo niya, tapos nahihilo po daw siya. Okay. Nung kahapon nga po na magharap po kami sa barangay nung nanon po. Hindi po sana siya pupunta kasi sobrang sakit daw po ng ulo niya. Pinilit ko na lang po siya para sabi ko, mabigyan man lang ng katarungan yung ginawa sa kanya nung kasi siya po yung nagrabe talaga. Okay. Okay. Magandang hapon, Mark. Magandang hapon. Hello, Mark. Magandang hapon. Magandang hapon po. Opo. Meron ba kayong idea? Ano yung naging dahilan kung bakit uminit at pinagbubugbog kayo nitong suspect natin? Wala po talaga kami, sir, idea kung bakit po ginawa po sa amin yun. Opo. Nung mga oras na yon ay, kumbaga, abala kayo sa paglalaro, bigla na lang kayong sinuntok. Sino yung unang sinuntok nitong tinuturo nating suspect? Si Ryan Garcia po, yan po yung nasa gitna, yung una pong nasuntok. Okay. At pangalawa, sino naman yung sumunod na sinuntok nitong suspect natin? Yung katabi niya po, yung pamangkin niya po na bata sa left side niya po. Okay. So, ibig sabihin, pati itong bata ay nadamay dun sa panununtok nitong suspect. Opo. Kahit sino po kasi makita niya, sir, sinusuntok niya po. Okay. Pero kamusta nung naglalaro kayo? Hindi naman kayo maingay? Hindi naman kayo magulo? Kung ba't nagalit itong suspect? Sa ko po, sir, hindi naman po masyado kaming maingay doon kasi kami-kami lang naman po yung nag-uusap doon kasi katabi lang po namin yung isa't isa. Okay. So, kitang-kita dito sa CCTV na talagang inisa-isa kayo. Buti naman ay hindi kayo gumante. Hindi po kasi nabigla din po kami sa pangyayari, sir. Tapos hindi po namin alam kung may mga kasama po or may iba pa siyang intensyon. Okay. So, saan yung mga tama ninyo nung etong apat kayong magkakasama? Saan yung mga tama ninyo? Sa ulo po, sir. So, kadalasan ulo talaga yung... First time ba itong mangyari na merong sinuntok itong suspect? Base po, sir, sa kasi nag-post po ako sa FB ko kasi hinanap ko po yan na lalaki na yan. Based po dun sa mga nag-message po sa akin is marami na daw po yan na biktima na nagtitrip po daw talaga yan. Tapos may marami na rin po siyang record sa barangay. So, trip niya talaga na manuntok ng mga naglalaro dun sa computer shop? Opo. Opo, nung matapos itong nangyaring panununtok, kayo po ba ay sumailalim or medico legal? Yes po, nung gabi po na yan, nagdiretso po kami sa police station. Tapos siningan po kami ng medical legal para po ipablatter. Tapos dumiretso na po kami sa BRT sa hospital po sa Daraga. Opo. Ano rin yung sabi ng may-ari ng computer shop patungkol dito sa nangyaring insidente? Wala naman po siyang sinabi, sir.
Pero allowed naman siya. Sa sinabi mo kasi, marami nang nangyari o ilang beses nang meron na itong sinaktan, itong tinuturo yung suspect. Pero inaalaw pa rin nitong may-ari ng computer shop na makapasok itong suspect. Yung yung iba pong pantitrip niya po is wala man po dyan sa computer shop. So, base po dun sa nagsabi sa akin, pangalawa po kami na sinuntok niyan dyan sa computer shop na po yan. At napag-alaman nyo na maliban dyan sa pinaglalaroan nyo na computer shop, ay meron pang ibang computer shop na pinapasok nito para man-trip. Hindi ko po alam, sir, kung computer shop din po. Pero yun po yung sabi sa akin sa message po na may mga sinusuntok po talaga yan, anti-trip daw po. So, ng mga oras na yon ay hindi naman ito naglalaro dun sa pinaglalaroan nyo na computer shop. Bigla na lang itong pumasok at pinagsusuntok kayo. Naglalaro po siya doon sa pinakagilid po. Ayun. So, ibig sabihin, Mark, etong, ano yung pangalan? Etong lalaking nanuntok sa inyo? Elric po ata, Elric. Elric. Okay. So, meaning to say, etong si Elric ay customer din doon sa loob ng computer shop at habang kayo ay naglalaro, naandun din siya. Opo. So, bigla na lang na tumayo at nilapitan kayo at pinagsusuntok na kayo. Tama, Mark? Opo. Okay. So, parang biglaan lang talaga. Bigla na lang. Pero parehas yung yung computer game? Tama ba? Yung una po, nung pagkaalis po kasi niya, tiningnan po namin yung computer niya kung ano pong nilalaro niya. Yun po, yung nilalaro niya, Valorant. Tapos yung sinuntok niya po na una, yung barkada ko, si Ryan Garcia, yung nilalaro niya po is Roblox. So, magkaiba po sila ng laro. Tapos ako po, that time, nanonood po ako ng anime. Tapos yung si John Manila po, naglalaro rin ng Valorant. Pero yung Valorant po kasi para siyang Counter-Strike. Oo. Tapos Okay. iba po. So, posible ba, Mark? Mark, posible ba na akala nitong si Elric ay yung kalaban niya doon, posibleng akala niya isa sa mga kaibigan mo? Imposible po, ma'am. Oo, pero imposible, pero alamin natin kung bakit talaga ganun yung sobrang galit. So, ito ba ay trip lang or akala talaga nito ni Elric, isa sa mga kaibigan niya, yung kalaban niya kung bakit siya natalo sa larong yon? Posible rin, partner, na sa sobrang galit niya dun sa nilalaro niya, napagbuntungan niya dun sa kaibigan nila. Oo, pero pag ganun, Mark, partner, there's something wrong with his mind na pag galit siya, ganun yung gagawin niya sa kapwa. Opo. Sa ngayon, Mark, ito na lang yung tanong ko, ano yung nais mong nangyari? Ano po yun, sir? Sa ngayon, Mark, ano yung gusto mong mangyari ngayon? Gusto ko po sana, sir, masampahan po siya ng kaso kasi baka po sa mga susunod na makabiktima pa po siya. Okay. So, Mark... Huwag na po maulit sa iba yung ginawa niya. Okay. Eto bang nangyari sa inyo, Mark? Nag-resulta ba ito sa takot? Na-trauma ka ba? Ano yung nararamdaman mo ngayon after ng insidente? Palagi po akong palaging aktibo po. Yung parang pag maraming tao, bigla na lang ako tumitingin sa likod ko. Baka po may sumuntok sa akin. Ayun, so nagkaroon siya ng takot or parang paranoid ba na baka bigla May na lang bigla na naman na sumuntok. Anyway, Mark Joshua, dyan ka lang dahil at this moment, nasa kabilang linya rin ng telepono natin si Cyril Mendoza Kinsay, ang nanay ng 14 years old na isa ring sa sinuntok nitong si Enric. Magandang hapon sa iyo, Nanay Cyril. Yes po, ma'am. Good afternoon po. Apo. Nanay, sa apat pong kalalakihan na nasuntok po nitong si Enric, sino po doon yung anak po ninyo, Nay? Yung katabi po mismo ni June Ryan. Yung katabi... Sa left side po, ma'am. Okay, yung katabi mismo ni June Ryan, meaning isa talaga doon Yung sa... angka niya po. Isa sa napunteriya or sa nabigyan po ng malakas na suntok nitong si Enric. Opo, ma'am. Opo. Kumusta po ngayon yung anak po ninyo, Nay? Okay naman na po siya, pero medyo masakit pa raw po yung sinuntukan sa kanya dito po sa bandang right face sa taas po sa may noo. Opo. Tapos kahapon po pina-medico legal ko rin po siya sa RHU Daraga. Okay. Kumusta naman daw po, Nay, yung resulta po ng medical legal? Okay naman po siya, kaso ang namin, gusto po namin talaga masampahan kaso yung
suspect. Okay. Aside po doon sa tama, meron din po ba siyang sugat or Wala pasa? naman po, ma'am. Actually po, ma'am, ang na-damage niya talaga ng husto, yung kapatid ko po. Okay, so ibig sabihin, aside po doon sa anak po ninyo, naandun din yung kapatid po ninyo. Yes po, yes po. Kumusta naman po itong kapatid nyo, Nay, na nababanggit nyo po na mas grabe po yung Sa tinamo ngayon niya? po, ma'am, talagang dama niya yung sakit kasi maga po yung niya, right face. Okay. So, yung right face niya namamaga dahil sa suntok. Nung nakita nyo po... May bukol po sa likod, sa ulo. Okay, so talagang malakas yung pagkakasuntok, ano? Nanay, yung nakita... Yan po talaga yung suntok niya, ma'am. Kitang-kita sa CCTV footage. Opo. Habang pinapanood nyo po, Nanay, itong CCTV, yung kuha po ng pangyayari sa loob ng computer shop, ano po yung naramdaman nyo kaagad, Nay? Ay, natakot po talaga kasi hindi naman po to palaaway na kapatid ko. Talagang na trauma din po. Opo. Aside po sa natakot, galit po kayo ngayon dito pa kay Enric? Ano po yung gusto nyo pong sabihin po sa kanya? Sobrang galit po. Kung pwede lang gumante, bakit hindi? Ayun. Opo. So, parang kung pwede lang manuntok din, ipadama sa kanya yung mga nararamdaman ngayon na sakit ng kapatid mo, gagawin nyo. Nag-aaral naman po itong kapatid ko since nag-aaral po ito ng criminology. Hindi naman daw po agad-agad pwedeng gumante. Opo, ilagay natin sa Tamang proseso. sa tamang proseso yung batas po na yan. Po. Makikita mo kasi, partner, yung kapatid niya, nung sinuntok ni Enric, imbes na gumante, ay mas minabuti Oo. ng tumakbo. Ibang klase, partner, yung merong tao na pag nasasaktan, initial reaction, mananakit din. mananakit agad. Pero yung kapatid niya, itong nasuntok, talagang parang tiningnan niya muna at saka siya Talagang nag-isip. Hindi po siya kumibo, ma'am. Opo. Opo, sa ngayon, Nanay Cyril, ano po yung pinaka-nais mong mangyari ngayon? Willing po talaga kami magsampa ng kaso. Opo, pero nakausap niyo na po ba itong si Enric? Yes po, kahapon. Nagharap-harap na po kami sa barangay. Kasama din po yung magulang niya. Naghihingi po sila ng pasensya, ng paumanhin, pero hindi po kami nakipag-areglo kasi hindi po biro yung ginawa niya. Opo, ano daw yung naging rason niya, ma'am, kung bakit nagawa niyong pagsusuntok base po niya? sa katanungan ko sa kanya kahapon, kako po, bakit mo po nagawa yung insidente na yon? Ano po kako yung problema mo sa apat na nananahimik naglalaro doon? Tapos, ang sabi niya po, sir, ang dahilan niya sa akin, may dahilan po ate. Sabi ko, anong dahilan mo? So wala siyang maibigay na dahilan kung bakit niya nagawang pagsusuntukin itong magbabarkada? Sabi niya po, ang reason niya po, online. Sabi ko, online what? Online game. Sabi Okay. ko po, kung yan po ang rason mong online game, yung apat po, iba naman ang nilalaro. Tama. Hindi ka kalaban. So, posible talagang may problema na ito, Oo, partner. kasi kung online games or online daw yung problema niya, dapat ibinuntong niya yung galit niya, online din. Online din. Di Yun ba? nga po, ma'am, sabi ko, Hindi siya dapat na-musical. sana yung sinuntok mo, yung nilalaro mo, hindi yung nananahimik na apat doon. Tama. Opo. Isa pa kako, hindi ka kilala ng apat. Hindi tanda yung pagmumukha mo kahit sabihin natin na naglalaro pa doon. Nanay, nung nakausap niyo po itong si Enric, kumusta naman po yung ano niya? Kumusta po yung di ba, kung makakausap mo yung tao, sincere ba yung paghingi niya ng tawad or sa tingin niyo po ay talagang merong ibang klase or ibang Sa tingin ko po, may ibang dating kasi Yun. since po marami siyang tato, yung tenga niya po ang laki ng butas, at saka base po doon sa mga barangay opisyal ng Market Site, Balaguer, talagang may ano na po siya. may record? Yes. Record ng hindi lang sa pananakit, record ng panggugulo, meron pang record ng ano po. Pataway daw po yun. Okay, so merong record, no? Bad record sa barangay. Opo. Okay. So, dyan po muna kayo, Nanay Cyril, no? At nasa kabilang linya din po ng ating telepono, si Nanay Annalyn Mondragon, ang ina ni Mark. Magandang hapon po sa iyo, Nanay. Magandang hapon po, ma'am. Opo. Nanay, kumusta po kayo ngayon? At kumusta din po itong anak po ninyong si Mark? Si Mark Joshua naman po ay okay naman po siya at
mahaba po ang pasensya niyan. Hindi po katulad sa akin na kapag nakikita ko po yung CCTV footage, nanggagalaiti po ako sa galit. Kung pwede lang mang suntok din, ginawa ko na. Opo. Opo. Ibang klase po talaga na yung pasensya ng bata kaysa ka po sa ating mga magulang dahil syempre tayong mga magulang ay ayaw po nating masaktan yung mga anak natin, especially kung tayo mismo pinalaki natin sa pagmamahal at pag-aaruga tapos meron lang ibang tao na mananakit. Yes, ma'am. Opo. Totoo po yan. Opo, kahapon po ba ay nakausap nyo rin po itong si Enric? Hindi po. Nakita ko lang po siya kasi hindi po kami pinapasok po ng mga barangay official doon po sa courtroom na pinag-usapan nila kasi yung anak ko daw po ay hindi na po daw minor de edad. So hindi ko po wala po akong pagkakataon makausap siya. Tagtitigan lang po kami. Kung pwedeng pangalang umpagin. Pero sana nung mga oras na yun, ma'am, ano sana yung gusto mong sabihin sa kanya? Wala po akong gustong sabihin. Gusto ko siyang suntukin sana. Yun, buti na lang talaga hindi ka pumasok na yan, no? Baka kasi kung ano pa yung nagawa nyo po at baka maiba po yung ihip ng hangin, imbes magkaroon po ng solusyon, another problem. Kaya nga po, nakikita ko yung halos po pag nung gabing yun, magdamag po akong hindi nakatulog para lang panoorin yung CCTV. Grabe po yung galit ko. Ngayon na naman po, nakita ko na naman, nanggigigil na naman ako sa kanya. Opo. So, ilang taon na po itong anak niyong si Mark, Nay? Magto-24 na yan po. Opo. So, nasa legal age na po. Opo. So, pero ang bait man po, baga grabe yung pasensya. Mabait po talagang bata yan, si Mark Joshua. Opo, Sobrang tama bait po yan niya. ay. Ang bait po ng bata, depende po yan sa pagpapalaki at pagdidisiplina po ng magulang. Damat, Opo. ma'am. So, Nanay, despite po na hindi nyo po nakausap, ito pong si Enric, ano po yung gusto mong sabihin sa kanya? Ang gusto kong sabihin sa kanya, hindi ko siya titigilan hanggat hindi siya nakukulong at hindi siya nasasampahan ng kaso, ma'am. Hindi po ako titigil. Wala pong areglong mangyayari. Wala po. Wala. Opo. Opo. So, yan ay karapatan ng mga magulang, karapatan ng mga individual na nasaktan dahil syempre partner, ginagawa mo yung lahat para maging mabuti kang citizen tapos mayroong isang tao lang na sisira sa'yo eh. Buti na lang, mga sakit lang ng katawan at walang masyadong damage, di ba partner? Ang nakakatakot nito kung gumamit ng patalim, kung... Kaya mama, excuse me ma'am, may nagme-message po sa akin, pinag-iingat po nila kami. Kasi po daw may grupo daw po yan ng mga grupo na ganyan, malaki daw po ang grupo niyan. Sabi, base po sa mga sinasabi nila. Kaya po ako nag-post na kung anong mangyari sa akin, yan na sila ang hulin kasi pinag-iingat po nila ako. Bakit po, Nay? Meron po ba kayong mga natatanggap na pananakot mula po dito sa grupong ito? Wala naman po. Nag-message lang po yung mga concerned citizen na mag-ingat daw po ako. Okay. So, tama po yun na yan, no? Ingat na lang po, Nanay, dahil hindi po natin alam kung sino po yung iba pang grupo po nitong si Enric at sana naman magawan din partner ng paraan or aksyon ito ng Daraga PNP. Dahil partner, etong insidente, base sa mga nakausap natin, hindi lang ito unang beses, unang beses na may ginawang ganitong panggugulo, etong Meron din. suspect. Siguro, dahil sa takot rin ng ibang nabiktima, dahil sa sinasabi ni nanay na meron itong malaking grupo, ay natakot ng magreklamo sa otoridad. Opo. So, siguro, etong mga nanonood ngayon, magiging silbing aral din po ito sa kanila, no? Pero wag naman kayo masyadong matakot, baka mawala na ng customer yung mga computer shop na nagnenegosyo. Siguro best thing to do sa mga computer shop din, maglagay din po kayo ng ibang paraan para ma-secure po ninyo ang inyong mga customer. So maraming salamat sa mga magulang na nakausap natin ngayon, ano, dahil ngayon partner, sinusubukan nating makausap din sa ngayong hapon etong suspect na si Enric Marinas, ang tinuturong lalaking nanuntok sa 4 na kalalakihan. Ngunit as of this time, wala pa tayong natatanggap na anumang response mula sa kanilang panig. Sana naman na, kumbaga, Maging responsable siya. itong si Kasi Enric. etong ginawa ni Enric, itong ginawa mo, hindi ito mabuting gawain ng isang tao na wala ka naman pala talagang kalaban, wala kang kamalay-malay, masusunto ka na lang, so hindi ito tamang gawain.
Kung may problema ka sa buhay, idaan mo sa tama, wag itong ibubuntong mo yung galit sa ibang tao. At masasabi natin na talagang mapapait itong apat. Kasi apat laban sa isa. Oo. Pero walang sabi ni ginawa yung nanay, apat. sabi ni nanay, sa kanyang tingin, meron talagang problema or merong kakaiba dito sa suspect. So kung ikaw ay laseng, maaamoy ka, partner. So Tama. pwedeng susuray-suray ka. Pero kung iba ang iyong inintake, kung bakit naging vigilante ka, naging dominante ka, iba yon. Maganda sana, partner, may makausap sana tayong eksperto patungkol dyan na psychology. Yung mga naglalaro ng mga computer games, pag nasobrahan na, especially yung mga eagerness Correct. nila. Alam mo, partner, malaki ang epekto ng isang tao na babad sa computer games. Lalo na, partner, kung makikita mo yung mga kabataan, talagang gigil na gigil, partner, o pag tinawag mo, galit sa'yo. Diba? So, ibig sabihin, ayaw nilang madistract, ayaw nilang mawala yung kanilang focus sa kanilang ginagawa, which is paglalaro ng computer games. May nangyayari kasi dyan, partner, na mga pustahan. Yan, mga computer game. Yung ibang computer games, meron din na nangyayari dyan na pustahan. Kahit meron na mga ganyan na nagkakaroon ng gulo. Aside of that, meron ding masamang epekto sa mentalidad or emotion ng bata kung sobra yung pagkababad sa computer games. Pero this time, nasa kabilang linya na ng ating telepono naman ngayon, si Kagawad Julius Garcia ng Market Site Daragalbay. Magandang hapon sa iyo, Kagawad. Kagawad Julius, magandang hapon. Hello, Kagawad. The reason why gusto nating makausap yung barangay official para malaman natin. I-confirma natin kung marami na talaga itong record. Marami na talaga itong records at ano yung pwedeng gawin ng council patungkol dito sa problemang ito. Kasi residente nila eh. At marami nang nagrereklamo patungkol dito kay Endrick. Correct. Sana naman ay merong gawin itong barangay patungkol dito or bigyan ng asistensya na pwedeng, kumbaga, matulungan itong si Endrick sa kanyang pinagdadaanan. Correct. At baka meron talagang problema, dapat yung magulang din makausap sana natin, partner, kung ano yung pinagdadaanan nitong si Endrick. 'Di ba? Kasi kung merong problema, dapat alam nilang mga magulang. Tama. Sige, nasa linya na si Kagawad Julius. Julius, Kagawad, magandang hapon po. Magandang hapon po. Opo. Kagawad, i-confirm lang po namin kung ito bang si Enric Marinas ay residente po dyan sa inyong barangay? Opo. Opo. Base po sa inyong pagkakakilala dito po kay Enric Marinas, kumusta po siya bilang residente po dyan sa market site? Okay naman po. Nalaman ko lang po yung ngayon na nangyari. Okay naman po. So, ibig sabihin, dyan po sa okay naman po. Pwedeng hindi masyado talagang okay. Meron din pong parang downside. Ito pong binabanggit nyong okay. Ano po yung pagkakakilanlan nyo po dito? Marami na po ba talagang record dyan sa inyong barangay? Record? Yung nakita ko lang po yung record niya is yung pinanuntok nga po ng doon sa CCTV footage po na pinakita nung complainant. Okay. Yun po yung, opo. Ito lang po yung nakita nyo na record. Pero aside of that, kasi sabi nitong mga nakausap po namin, maraming na daw din pong reklamo ito dyan po sa inyong barangay. At sa iba din po na mga scenarios na involved po itong si Enric. Gaano po katotoo ito, Kagawad? Ang pagkakaalam ko lang po is, hindi naman, ano naman po yan na tao. Kasi yung tatay niyan is, retired police din po. Opo. Opo, retired police. Opo. So, sa inyo pong pahayag, medyo okay naman po ito. Pero, hindi naman po ito nirereklamo dyan sa inyong barangay. May relation po sa panggugulo, pananakit, panununtok, palakaway. Wala man po na nalaman po ako na na-record po yan dito na nagawa ng gulo. Opo. Kagawad, ilang taon na po itong si Enric? Ano na po yan? 24? 24, okay. Nasa tamang edad na, partner. Opo, Kagawad, nung nagharap po ito sa inyong barangay, ano po yung naging depensa po ni Endrick patungkol sa nangyaring
panggugulpi niya sa 4 na kalalakihan? Ang pagkakasabi niya nasabi niya dun sa na wala man daw siyang gagawin na kung wala po yung, kasi parang ang sabi yung nagtatrash talk ata about sa laro na yan. Kasi yung sinasabi naman itong mga biktima ay iba naman yung nilalaro nila. Kumbaga, napagdiskita nitong Enric na katrash talk niya itong mga biktima. Kaya nga po, hindi ko rin po alam kung ano yung mga laro na yan sa online games na meron pala ganyan. Siguro, hindi ko alam kung bakit nagawa niya yun. Parang ganon. Kasi hindi man ako lang lalaro ng online games na ganyan. Opo. At sinasabi niyo po, Kagawad, first time po itong merong nagreklamo patungkol dito kay Enric dyan po sa inyong barangay. Opo. Opo, Kagawad, dahil eto pong mga magulang ay desidido pong magsampa ng kaso laban po dito kay Enric, residente po ninyo. Ano po yung maitutulong po ninyo dito po sa mga magulang dahil desidido po silang magsampa ng kaso? Maari po ba na ano po yung pwede nyong maitulong dahil ito pong si Enric ay talagang kitang-kita nyo naman sa CCTV na talagang mali po yung ginawa niya. Opo. Bali, nakausap man po namin yung complainant mismo, yung kabataan na sinaktan niya, tapos nagdesisyon sila, nakausapin yung magulang nila kung ano talaga yung magiging desisyon. Sabi naman ng complainant na itutuloy daw po nila yung magiging kaso po. Opo. Pero Kagawad, kailan po yung sunod na pagharap nila? Ngayon po, dadaan po ulit sila sa tatlong, sa kapitan, tapos tatlo din sa lupon para automatic po makapag-file the complaint na po sila. Opo. Okay. So, I guess, Kagawad, I guess ito pong ginagawa ng mga magulang ay para na lang sa proseso, pero yung pagdating sa reconciliation or makikipag po sila ay parang negative po yun dahil desidido po sila magsampa ng kaso. So parang ang hinihintay na lang po nila ay makapagkuha po sila ng certificate of file action. Opo. With that po, Kagawad Julius Garcia ng Market Site, Daraga Albay, maraming salamat po. Okay po, thank you po. At ito naman mga ka-aksyon, para alamin ang maaring asahan ng legal na proseso rito, nasa kabilang linya na rin ang ating telepono si Police Major Maria Luisa Tino, ang Public Information Officer ng Albay Police Provincial Office. Magandang hapon po, Police Major. Yes po, magandang hapon din po sa inyo. Apo. Police Major Tino, salamat po sa pagpapaunlak ng oras. Major, sa mga ganito pong klase ng mga reklamo, ano po ba yung maaaring maisampang reklamo laban po dito sa suspect? Bali po, magdedepende po tayo sa medical legal na i-issue po ng doktor. Kung ang nakalagay po doon sa medical legal is 1 to 9 days ang healing period, gusto sabihin po niya, nakakapaloob pa po siya sa slight physical injury. Ang slight physical injury po ay nasa pa po yan ng barangay. Also, yung less serious physical injury, ang healing period po niyan is 10 days or more. Pero hindi siya lalagpas ng 30 days. Still, nasa pa po yan ng barangay. Opo. Then, kung ang medical legal po is nakalagay po doon is more than 30 days ang healing period, serious physical injuries na po yan, direkta na po yan sa police. Okay. So, sa nababanggit nyo po yan, Police Major, dahil 4 po yung naging biktima, eto po ba ay, like for example, slight physical injury yung isa dahil 9 days lang, yung isa naman serious physical injury. So, 4 po yung naging biktima. Ito po ba ay iba din yung count doon sa isa? Isa din po yung count para sa isa. So, halimbawa, para-parehas po slight physical injury, times 4 yung count. Opo. Kasi iba-iba yung biktima niya. Okay. So, sa pagsasampa po ng kaso, Police Major,
ano po yung mga dapat asahan ng biktima? Ito po bang nakita natin sa CCTV ay malaki na po itong ebidensya ng kasong pwede pong kaharapin nitong si suspect? Yes po, magagamit na natin po iyan na evidence laban sa sa suspect. Opo. Apo. Ma'am Tino, ano na lang po yung may papayo nyo dito sa 4 na biktima na desidido na ituloy itong reklamo laban dito sa suspect? Before po that, gusto ko lang po bigyan ng linaw. Kung yung mga victim po natin is mga minor, no need na po silang dumaan pa ng barangay. So, dapat diretso na po sila doon sa WCPD natin sa Municipal Police Station. Pero kung yung mga biktima po is mga of legal age na, yun po yung dadaan sila sa proseso sa barangay. Opo. Ayun. Pero yung isa, partner, Isa lang yung Opo, minor. Ma'am Tino, isang minor ang nakasama dito sa 4 na nasaktan nitong suspect natin. So yung minor po, pwede na po siya dumiretso sa WCPD natin sa Municipal Police Station. Ayun. So yung isa, pwede nang samahan ng magulang para umusad na etong unang kaso na pwedeng isampa dito kay Enric sa suspect. Ano, ma'am? Yes po, opo. Opo. Ma'am Tino, dito naman po kasi eto pong suspect, binabanggit po ng mga nanay at ng biktima na hindi lang po ito unang beses na ginawa po nitong suspect, pero base naman sa barangay, wala naman daw po silang record patungkol po sa pananakit nitong suspect. Ang concern po namin, Police Major, baka po ay mangyari po ulit ito sa ibang senaryo at makapanakit po ulit itong suspect. Ano po yung pwedeng gawin po ng himpilan po ng PNP ng Daraga Municipal Police Station para naman po ay masiguro nila na hindi na ulit ito mangyayari at hindi na muling makakapanakit ito pong suspect? So, sa police naman, sa party naman ng police po, kung talagang kung may sasabi natin na habitual na yan. So, magdidepende po din po tayo kung may mga nagpa-record ba, nagpa-blatter ba. It's either sa police station or sa barangay para makita po natin and makaka-mitigate po yan doon sa magiging kaso niya if ever man na ulit-ulit na lang. So, ang ano ko na lang po sa public, if ever po na may mga insidenteng ganito, ipagbigay alam po sa police station or sa barangay para if ever man po na yun nga may sinasabi nilang paulit-ulit na lang. So, hindi na po yan, hindi na kung sa may proseso po tayo sa habitual na ginagawa yan. So, pwede natin na i-directa natin sa police kasi ulit-ulit na lang siya. Opo. Siguro, Ma'am Tino, before po namin kayo bitawan, mensahe po sa ating mga magulang para malaman din sa kanilang mga anak, mapayuhan ng kanilang mga anak na na-involved pala sa mga ganitong insidente. So, ang payo ko, una po sa ating mga kabataan, ang payo ko lang sa ating mga kabataan, lalo na po yung mga mahilig lumabas na gabi na. So, dapat po maipakita natin na yung hindi tayo kasi sa mga kabataan, hindi maiwasan yung sinasabing na pagtitripan. So, siguro dapat maging maayos tayo sa pagkilos, lalo na yung sa gabi na, wag maglalakad na mag-isa. And kung lalabas naman, lalo na kung pupunta ng computer shop or whatever na engagement nila sa labas, i-inform ang mga parents nila. And at the same time, yung ini-encourage po namin lahat ng kabataan kasi lahat naman nila sila may mga cellphone number, may mga yung kami sa PNP po dapat meron sila palagi yung hotline number ng PNP or sa barangay kasi for sure sa barangay may hotline number naman. And sa part naman po ng mga magulang, wag po natin papayagan na lalabas ng bahay natin ang ating mga anak na hindi natin alam ang kanilang whereabouts. So yun lang naman po, with that, ma-monitor natin kung ano ang
sitwasyon ng ating mga anak. And siguro naman sa mga magulang, ilang oras na hindi sa atin napaparamdam ang ating mga anak, try to call or mangumusta, asa na kayo? Kasi with that, mamomonitor po natin na ang sitwasyon nila. Opo. With that po, Police Major Maria Luisa Tino, ang tagapagsalita ng Albay Police Provincial Office. Maraming salamat po sa inyong panahon at oras. Mabuhay po kayo, Police Major. Thank you din po. Ayan. Balikan muna natin, partner, itong si Nanay Cyril. Kasi yung anak niyang 14 years old. Yun yung nanay ng minor. Oo. Okay. Pwede nang dumiretso pala sa Opo. PNP. Nanay Cyril, magandang hapon po sa muli. Hello po, ma'am. Opo, nanay, napakinggan niyo po si Police Major Tino Yes po. na yung anak po ninyo, dahil siya po yung minor de edad, doon po sa 4, pwede na po kayong dumiretso sa tanggapan po ng PNP para po makapagsampa ng reklamo. Bali po, ma'am, kahapon, nakapangalawang balik na ako sa PNP Daraga. Opo. Dala ko na nga po yung medical legal ng anak ko. Base po doon sa nakita niya, ang sabi niya po, bumalik daw po ako ng barangay kasi may hearing pa daw po na makapag-file ng certificate of action daw po. Baka po, Nay, ang gusto po ninyong mangyari ay sama-sama po kayo na magsampa ng reklamo nitong mga iba pang magulang? Kasi po, sabi nung mister ko din, parang ang gusto rin niya, pag-iisay na lang daw po. Ayun. Kaya po naging ganun po yung advice po sa inyo ng Daraga PNP dahil doon po sa advice din po ng mister nyo or kagustuhan po ni mister na isahan na lang po kayo makapagsampa ng kaso laban po dito kay kasi Enric. Same lang din naman po. Pero yung malinaw dalawa. po, Nanay, na nasa inyo pong discretion. Kung gusto nyo pong mauna na po magsampa ng kaso laban po dito sa suspect, maaari na po kayong magsampa dahil nga po minor de edad po yung inyo pong anak. Okay po, ma'am. Sige po. Apo. Ayan. Maraming salamat po sa inyo, Nanay, dahil ang Pero desisyon po... wait lang po, may katanungan pa po ako. Yes Kasi po. ito pong kapatid ko po, ma'am, iniinda niya po talaga yung pananakit ng ulo. Mhm. Ang tanong ko lang po, ma'am, may ano pa po siya, may pag-asa pa bang makahingi po ng danyos doon po sa suspect na nanuntok sa kanya? Ma'am, ganito po yun, kung ano po yung mapag-uusapan po ninyo sa barangay, pwede po kayong mag-demand dahil ongoing tama. po yung medication ng kapatid po ninyo. Pero it doesn't necessarily mean po, Nanay, na binigyan po kayo ng tulong medikal, ay yun po ay parang aatras na po kayo sa inyo pong desisyon na magsampa ng kaso. Tuloy pa rin po, Nanay. Hindi rin daw niya po alam. Ano? Depende rin daw po sa suspect kung magbibigay daw po. Okay. Pero Nay, base po kasi Nay sa barangay, meron pa po kayong second hearing sa November 23 or 25? 25 po, ma'am. Okay po. Doon nyo po, Nay, ilatag lahat po ng gusto nyong mangyari, gusto nyo pong demand, para po naman ay makuha po nitong suspect yung hinahanap po niya. Kasi yung ginawa niya pong pananakit sa mga bata ay hindi po yung gawain ng tamang tao. Anak pa naman po siya ng retired government official. Opo. Pero Nay, eto pong kapatid po ninyo ay di pa po nakakapagpa-check up matapos pag-insidente? Nakapagpa-check up na po siya sa BRT. Bale, may reseta na rin po at nabili na din po namin yung gamot. Kaso, ang talagang iniinda niya po, yung sakit po ng ulo niya, yung bukol po. Opo. So meaning to say, patuloy pa pong sumasakit yung ulo ng kapatid po ninyo? Opo. Okay. Dalhin nyo lang po na yung reseta, Yung reseta, ipakita nyo po doon sa pag-uusap, paghaharap nyo po sa barangay at mag-demand po kayo na eto yung kinakailangan ng aking kapatid, kailangan itong inumin. Kasi kung hindi dahil sa'yo, wala itong nararamdamang sakit ngayon. So isama nyo po yun, Nay, para naman maobliga siya ng kanyang mga obligasyon dahil doon sa ginawa niyang pananakit sa mga bata. Opo, ma'am. Opo. So, yun lang po na ang hiling po namin kung ano po yung desisyon po ninyo na magsampa ng kaso, dapat po maging firm. Dapat po, yun po yung desisyon po talaga ninyo para naman makuha po ninyo yung hustisya ng mga bata. Tama. Yan, balikan din natin si Mark. Mark? Hello, Mark? Hello po. Opo, narinig nyo yung sinabi ni Ma'am Tino na maaari kayong makapagsampa ng kaso in case na makakuha na sila ng certificate. To file action. Oo. Ano yung plano mo ngayon, Mark? Sampan po ng kaso, sir.
Ayun. So, dapat kung ano yung desisyon nyo ngayon, kung talagang gusto nyo makuha yung hustisya, Mark, tuloy ang laban, tuloy ang kaso. Opo. Ayan. Maraming salamat, Mark, at ingat kayo palagi, no? Yung payo ni Police Major Tino, dapat laging ipaalam sa mga magulang ang inyong whereabouts. Opo. Maraming salamat. At sa pagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, ilang mga kaganapan sa ora mismong pagtugon ng Ako Bicol Party List sa mga kababayan natin doon sa Catanduanes na labis na naapektuhan nitong Super Typhoon Uwan ating babalikan. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Ako Bicol Tabang, ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang. Ora mismo, ito naman mga aksyon. Samantala sa ating balikan muli ang mga ilang kaganapan ng Ako Bicol Party List na ora mismong nagpabot ng tulong sa ating mga kababayang nasalanta ng Bagyong Uwan sa Viga, Catanduanes. Ang buong detalye, panoorin naman natin sa report ni Camille Gonzalez. Ito ang Bugaw Bagamanok, Catanduanes. Ito ang iniwang pinsala ng Bagyong Uwan.
Saksi si Nelly Ann Villena sa perwisyong dulot ni Juan sa kanyang mga kababayan. Sagsagan ng Bagyo Juan, ma'am. Alos na taranta kami. Kasi biglang naluyong ng dagat. Kanya-kanya talaga kami isip makasurvive. Lalo kung may maliit kang mga anak. Kasagsagan ng storm surge. Panalangin na lang. Kasama ng iyak, panalangin. Sana makasurvive kami. Hanggang ngayon, ma'am, patuloy pa rin yung laban. Laban lang. Inalala naman ni Mary Jane Angulo, ang barangay kagawad ng San Vicente, Bagamanok, Catanduanes, ang matinding negatibong epekto ng bagyo sa kabuhayan ng mga residente. Yung sa sobrang lakas po niya, ma'am, talagang hindi po umpisa nung ever since talaga, ma'am, ngayon lang kami nakaranas ng ganun kalakas talaga, sobrang talaga. Kabuhayan po, ma'am, kasi kung saan na po sila kukuha ng ikabubuhay ng mga taga San Vicente, kasi yung mga nyugan po, yan yung sistema, tapos yung abaka po. Bilang pag-alalay sa ating mga kababayang sinalanta ng bagyong Juan, agad na kumilos ang Ako Bicol Party List, oras mismo naghatid ng tabang kalamidad sa bayan ng Bagamanok. Pinangasiwaan ni Joey Bides, ang Municipal Coordinator ng Ako Bicol Party List, ang pagsuyod sa 18 barangay ng bayan upang masiguro na maipapamahagi ang tig-5 kilo ng bigas sa mahigit 3,000 pamilya. Kasama ang Ako Bicol Party List, sinuong namin ang masusukal na daanan at una naming narating ang Barangay Quezon, Sagrada, San Vicente, San Isidro at Buga, kung saan mahigit 1,000 pamilya ang aming nabigyan ng tulong. Sabi ko, ma'am, maraming salamat sa Ako Bicol kasi hindi kami nakakalimutan ng Ako Bicol dito sa aming barangay. Mga tulong na po yan sa amin na yan. Bigas na yan. Ang pangalawa kayo sa Ilgio. Ang Ilgio na una lang magbigay kayo. Ang pangalawang nagdala ng tulong sa aming barangay. Kaya salamat sa amin. Papasalamat po kami sa Ako Bicol, lalo sa aming barangay na isa kami sa napili nyo at nabigyan ng tulong. Maraming salamat sa Ako Bicol. Sumunod namang binisita ang 1,034 na pamilya na naghihintay ng asistensya sa Barangay Magsaysay, Inipaan, Baka, San Rafael at Antipolo. Maraming salamat sa Ako Bicol na alaala man kami. Salamat na marami. Malaking tulong na po ba ito sa inyo? Oo, malaki na. Oo. Tamo, hindi namin inaasahan niya. Nakurong malaking tulong yan sabi sa aming barangay pa. Dahil siyempre, malaking pinsala sa kanila ng Bagyo Juan. Kaya malaking tulong yan sa amin. Kaya marami pong salamat sa Ako Bicol. Inabot man ang gabi at kinulang sa oras sa pakikipag-ugnayan at tulong ng Bagamanok Local Government Unit, tinitiyak ng Ako Bicol Party List na makakarating ang kanilang pagdamay at ayuda sa 8 natitirang barangay. Ang Barangay Bagataba, Poblasyon, Santa Teresa, Santa Mesa, Kahat, Kigaray, Salvacion at Sukhat. Party List, we've always known you guys to be so helpful, but once again, you've proven yourself every year. I don't want to be emotional, but a lot of people in Bagamanok really suffered so much. We are very, very thankful. Napakahirap po na sabihin sa mga tao araw-araw, kailan kami makakapagbigay ng shelter kit, kailan kami makakapagbigay ng pagkain, ng bubong. Kasi wala po kaming capacity to do that. But dahil po sa inyo, pinalalakas nyo ang loob namin. So, thank you so much. And makakarating po sa mga constituents ng Bagamanok na ang Ako Bicol is tumutulong. Maraming salamat po sa inyo. Ang tabang kalamidad ay nagpapatunay
na anumang unos at kahirapan ang harapin, laging handa ang Ako Bicol Party List na tumulong at maging kaagapay ng mga Bicolano sa kanilang pagbangon. Yan, At yan nga, partner, di ba partner, sa kabila ng mga pinagdaan ng hirap nitong mga kababayan natin sa Bagamanok, Catanduanes, ipinakita ng Ako Bicol Party List ang pagmamahal, pagmamalasakit, tulong partner na dinala, binitbit ng Ako Bicol para sa ating mga kababayan na apektuhan nitong nagdaang Typhoon Uwan. Distansya man ang pagitan, dagat man ang pagitan, partner, ay Lalim, susuungin ng Ako Bicol Party List, maidalala ang mga tulong sa ating mga kababayan na labis na naapektuhan nitong nagdaang bagyong Uwan dyan sa Catanduanes. Alam mo partner, ramdam ko yung pahayag nung na-interview na talagang super ang pasasalamat nila sa Ako Bicol Party List dahil sa pinadamang pagmamahal, di ba? Sinabi nga ng isang residente na hindi sila nakakalimutan ng Ako Bicol Party List. Kaya labis ang kanilang pasasalamat. Nakita mo partner, truck-truck, sako-sakong bigas ang ipinadala doon ng Ako Bicol Party List bilang paunang tulong sa ating mga kababayan. At makita mo sa live natin, partner, merong maraming nag-comment na ibang klase pasalamat talaga yung na Ako tulong Bicol. sa kanilang, kasi alam nila na maraming or malaking tulong ito para sa kanyang mga kababayan na alam niyang naapektuhan nitong bagyo. Opo. So sa mga kababayan natin dyan sa Bagamanok, Catanduanes, ingat palagi at wag po kayong mawala ng pag-asa dahil ang Ako Bicol Party List ay laging naandyan at syempre ang Puong May Kapal ay laging naandyan din. God is really watching us from a distance. Kung tayo man ay nahihirapan, darating ang araw na merong bukas at liwanag na tayo ay makakabangon muli. Dahil tayo ay mga Bicolano, tayo ay mga Uragon. At yan ang mga kwento at tinaing na ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. Para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action po patuloy na magsisilbi. Action po sa mga Yan mga ka-action! Partner, Yahoo! 36 days na lang at Pasko na. Ayan, at gusto ko lang kunin itong pagkakataon, partner, na magpasalamat sa mga bumati at nakisa sa aking karawan kahapon. Yan, belated happy birthday sa iyo, partner. Ang ganda pa naman ng aming pagbati sa iyo at wala ka dito kahapon. Ayan, pero may pinuntahan lang, partner, na operation with PDEA dyan sa Albay. Birthday lambat. Ayan, maraming salamat po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo family sa patuloy na pagmamahal sa akin. Yan, ngayon ko na lang, partner, ibigay yung wish ko para sa iyo. Yan, sige, partner. Supposedly kahapon kasi wala ka. Ang wish ko sa iyo, partner, patuloy lang ang panglalambat mo ng mga suspect para naman ay mabawasan yung mga masasamang tao sa labas ng mundo, dito sa labas ng kulungan, partner. At
Ang hiling ko, tumagal pa ang iyong kabaitan, tumagal pa din ang iyong, syempre yung career, at syempre tumagal pa ang ating station, ang ating programa, para patuloy tayong makapagbigay ng tulong sa ating mga kababayan. At higit sa lahat, yung love life mo, Ayan. sana tuloy-tuloy. Ayan, yan sa aking girlfriend. I love you. Thank you, happy birthday. Ayan, see you sa Christmas. At hanggang bukas, mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ano gagawin niyo sa Christmas? At ito ang mga programang may paninindigan, tutugon po sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora Mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantro